Philippines! What's up, guys? You're catching me at the tail end. I'm just fixing a water pick. This is what you use to spray high pressure. It's like pressure washing your teeth. And for some reason it wasn't working any longer, so I had to take it apart. The motor was overheating. So I think we got that resolved. We'll find out very shortly. Maybe my wife will go into the bathroom and get the bottle that goes with this, and we could give it a try. So, see, she took the hint. Yeah. Amazing. Yeah, because you cannot ask me. Amazing. I did ask you. You just have to mention it and not ask. There you go. Okay. Well, hopefully it works, and hopefully it has no leaks, because that would be the next issue. Uh-oh. Now does it work? No, the switch is not working, but it may be in the wrong position. Well, No, I'm gonna try it, make sure it works first, and I'll worry about the switch. Switch is not a big deal. Okay. You should go over there. Okay. Oh, at least I left it in the on position. I don't think so. Nope. Okay. It was working, but the on-off switch is jammed now. So I guess I have to open it up again. Well, thanks for being here, guys, and thanks for giving us your support. We're not going to just film this whole thing while I open it up again. My wife will sit there and film again if and when it works. We'll see. Like I said, I had it working when it was apart, but now it's back together and there seems to be a problem with the on-off switch. So I'm going to take it apart and see what that issue is. Sure, it's nothing major. And thank you for supporting Tommy's page. You can like and share and also follow him sa Facebook page niya, guys. Para naman masaya si Mr. that he will be happy. I love you. So anyway, thank you guys so much, and I will show you if it works in the end. See you later. Okay, well, at least this way we know the switch is working. I don't know if the actual machine will be working, but we got a switch where it works. The switch now okay? The turn on and off? Yes. Okay. Now we gotta put it back together and see if it actually goes on. Okay, I'll wait for you. So I guess we wait for him. I'm not even gonna put the pressure switch back yet. I believe that I can do that by hand without the little button. Okay, let's try this again. Before we put the water in, let's see if it makes a noise. Okay, that works. Okay, make sure that you point it here, okay? Yeah. Don't point it here. Han. That was working. Why is it shaking? That's what it does. Really? Yes. That's normal. Okay, so that's it, guys. So it works. I'll bring it to the bathroom. Now we'll go back into the bathroom. First, I got to put the other switch back on it, which is just a snap in. So it works. He fixed it, so no buying new one. So thank you, guys. Thank you. Thank you guys for watching. Sorry if it's a little boring, but I still need to get it working. Bye. Bye, guys. Dahil maraming bunga ang ating garden, punta tayo dito, as in malayong malayo. Sa Baijak lang, malapit lang, o nasa likuran lang ng bahay. So ngayon, ang kukunin natin, ang i-harvest natin is itong string beans natin na palaging may bunga. Ang ganda, guys, kasi kahit konti lang itong string beans ko, guys, nakikita nyo naman, guys, 'di ba? Nakikita nyo yan, may mga bunga kahit sobrang pangit yung tubo nang dahil nga sa init, o 'di ba?
This year talaga guys, kakaiba yung weather guys. Oy, sobrang init. Kahit tubigan ko sila, nagdidilig ako every afternoon. Yung afternoon na, ibig sabihin yun yung mga evening na yan dito, pero hindi pa magabi. Mga 7, 7:30 ng gabi, pero hindi pa madilim. Kaya yun yung time na nagdidilig ako guys. Hindi ko sila dinidiligan ng sa umaga dahil nga wala kaming tubig. Mayroon kaming tubig pero hindi umuulan palagi. So natakot kami baka mawalan kami ng tubig kasi kasi itong ano namin tubig galing sa tubig sa ilalim. Yung parang pump ba pero electric siya. So yun ang haba ng nakuha natin o di ba? So yun buti na lang nakasurvive itong string beans natin dito kasi nga sa init o di ba. Grabe guys, nasayahan talaga ako dito sa string beans natin harvest kasi alam nyo, nakikita nyo naman ang haba ng bunga. As in, marami tayong maluto at saka masarap talaga yung string beans. Tignan nyo naman yan, ang haba guys, grabe. O di ba, pang bunal, latos, latigo. Ang saya lang guys ng magtanim ng string beans itong sitaw kasi hindi lang ako yung may gusto, pati si Mister gustong gusto ito, grabe. Yun siya. At ang dami kong nakikitang, ang haba nito, 'di ba? Ang dami kong nakikitang mga bagong tubo. O 'di ba, pinabayaan ko yung iba, kinuha ko yung iba. Baka para madagdag na rin sa lutuin natin kaya 'yon. Pero yung mga hindi pa kayang kunin, pinabayaan ko na guys para sa susunod na araw meron tayo na namang harvest. Kaya kayo, andyan kayo sa Pilipinas, kapag may lupain, guys, magtanim na kayo. Kahit sa cellophane, hanap kayo ng lupa. Dito kasi sa amin guys, kapag magdagdag kami ng lupa, ang mahal, grabe. Alam nyo bakit? Kasi bibili ako ng lupa guys. Kasi po yung lupa namin dito sa property namin is daming bato. Talagang as in daming bato. Kung magkalkal ka sa ilalim ng lupa, hindi kaya kasi mabato. Kaya every time na mag-start akong mag-garden, bibili ako ng lupa at ang mahal. Kaya naisip ko pag nasa Pilipinas talaga ako guys, mag-garden ako ng mag-garden, libutin ko yung bahay. Ganyan yan siya. Kayo kung nandyan kayo sa Pilipinas, magtanim na kayo ng magtanim sa paligid ng bahay ninyo. As in. Kasi mayroon akong nabalitaan dyan na matagal na yung balita na sobrang mahal na yung mga bilihin dyan. Yung gulay talaga daw. Ito mga baby na mga bagong tubo, ina-arrange ko lang sila guys para hindi matapakan. And of course, dito tayo sa makawawang talong. Ito siya guys, akala ko lalaki pa ito siya, kaso hinawakan ko siya, matigas na siya. So parang naging matigas habang bata pa dahil nga sa sobrang init, kaya hindi tumataas yung mga talong ko dito. May na-harvest akong ibang taas, yun yung mga pinakaunang harvest ko. Pero ngayon, punta tayo sa ating kamatisan. Ang kamatis natin is sa ibang taon, few years ago, last year and few years ago, ang dami kong kamatis. This year din guys nga, tignan nyo naman yung kamatis, wala masyadong bunga dahil nga tignan nyo, nakikita nyo mapatay na nga yung mga dahon kasi nga hindi kinaya talaga guys. Kahit tubig ako ng tubig, hindi kinaya. Pero buti na lang, alam nyo bakit? Meron tayong na-harvest. At ito naman is cherry tomato. Masarap ito guys sa salad. At ang dami ko nang na-harvest andito na sa loob ng bahay. So yun. At ito siya, twin ito nakakatawa. Nakakatawang kamatis. Sobra. Tignan nyo naman ito guys. Tignan nyo yung shape niya. Ano sa tingin nyo? Puwet yan. At saka almoranas. Tignan nyo yan. Itlog. Ano yan? Itlog. Itlog, dalawang itlog at ang liit na nasa gitna. Ano yan? Kabastusan itong natin kamatis ha. Luka-luka kayo. Wala pa kayong bunga masyado. Ngayon, bastos ka pa ha. Ano ba? Ang sarap mong hamak ha. Ano raw? So yun guys. So salamat sa iyong panunood guys. Ang dami na nating kamatis dito guys. At ang daming nasira na din. Kasi meron akong nabili sa Amazon na tomato. Kakaiba daw siya. Pero yun, ito siya puro wala akong na-harvest, pangit yung kamatis na ito, as in puro sira yung bunga. But anyway, buti na lang itong cherry tomato natin at saka plum tomato ang hindi man marami pero meron tayong na-harvest kada araw. Anyway, thank you so much guys for watching. Ito na yung nakuha natin ngayong araw galing sa garden. Kita-kits tayo next time. Bye guys. Thank you very much. Extra video guys dahil si Tami mahilig magpakain ng mga extra snacks sa mga alaga niya guys. Lalo na itong si Habs, palaging may extra. Alam nyo ba, binibili niya yan para lang maging masaya yung pusa niyang lalaki. Kasi talaga, yung price niyan is hindi by box, is individual. Yung mga package na yan, yung mga pouch na yan,
Pero paborito kasi talaga yan ng pusa namin. Pati na din si Roxy. Kahit pang pusa niyan, paborito din ni Roxy. At saka paborito din yung gawin ni Tami kasi iwan ko sa kanya. Nasasayahan kasi siya guys kapag ginagawa niya yan. So anyway guys, salamat guys ulit sa inyong time. Salamat sa pag-click, salamat sa panonood. Thank you for supporting sa page, sa ano natin pala dito sa YouTube. Salamat, kita-kits tayo next time. Bye guys. Get up. Tell her to get up. Roxy up. Come on. Come on, Roxy. Will you Roxy a little taste? A little bit. We'll give Roxy a little bit. Wait. Okay.